Sa mga pangunahing balita, 170,000 pesos na laga ng shabu nasamsam sa 3 individual sa Legazpi City. 12 individual sugatan sa nahulog na jeep sa Sangay, Camarines Sur. Lalaki sagayin sa Camarines Sur sugatan sa pananaksak ng kanyang bayaw. Unang araw ng local campaign period sa Bicol, generally peaceful ayon sa PNP. Makeup tips para sa mga kababaihan, ibinahagi ng isang renowned makeup artist sa pagdiriwang ng International Women's Month. At Grand Proclamation Rally ng Team APG, Dinaos, Badang Kamikaze na Kisaya. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong huling araw ng Marso taong kasalukuyan. 3 individual ang inaresto ng mga otoridad matapos na makorner sa ikinasang bypass operation sa lungsod ng Legazpi. Nakuha mula sa kanila ang 170,000 pesos na halaga ng shabu. May report si Danica Garcia. Arestado ang 3 katao sa ikinasang bypass operation sa Barangay Tula-Tula, Legazpi City, alas 8 ng gabi nitong Huwebes. Kinilala mga suspect na sina alias Teen, residente ng Barangay Cruzada, alias June, residente ng Barangay 16 East Washington, at alias Dogan, residente ng Barangay Rawis. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, hindi na umano nakapalagpa ang mga sospek matapos na makorner ng mga otoridad kung saan nasamsam sa mga sospek ang 170,000 pesos na halaga ng hinihinalaang shabu. Nakipag-transact yung ating mga tauhan ng pulis dito kay alias Tin. So, in-exchange po ng 50,000 pesos. Pero usually naman, yung original lang dyan, yung true money. Pero the rest ng 50,000 budol na yon. So far, nire-request na namin yan for drug test para malaman natin kung positive talaga silang gumagamit. So para nahantayin pa natin yung result galing po sa regional forensic unit sa Campola. Dagdag pa niya, matagal na rin na minaman-manan ng mga otoridad ang galaw ng mga sospek dahil sa pagpapalaganap ng ipinagbabawal na droga sa lungsod. Lagi natin pinapaalala sa kanila, sa lahat, kung sino man na-involve pa sa ganitong uri na transaksyon. Tigilan na po nila kasi yung Legazpi Police Station at yung PDEA natin ay tuloy-tuloy ang ating operasyon laban sa kanila. Nasa kustudiya pa ng Legazpi CPS ang mga sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Labing 2 individual ang naitalang sugatan matapos na mahulog ang sinasakyang jeep sa isang kanal sa Sangay, Camarines Sur. Ang mga biktima ay kasama umano sa mga dumalo sa motorcade ng isang tumatakbong kandidato. May report si May Insinares. Umabot sa 12 katao ang naiulat na sugatan matapos na mahulog sa kanal ang isang jeep sa Zone 3 Barangay Patitiknan, Sangay, Camarines Sur, alas 10 ng umaga nitong Biyernes. Ayon sa ulat ng Sangay Municipal Police Station, sinubukang mag-U-turn ng jeepney driver sa matarik na bahagi ng kalsada, subalit nawala nito ng kontrol hanggang sa mahulog sa kanal na may lalim na 10 hanggang 15 talampakan. Kasama sa mga sugatan ng mismong driver ng jeep at 11 nitong lulan. Agad naman silang naisugod sa Ocampo District Hospital. Hindi siya talaga yung tumatakbo from one point going to somewhere. But nag-ano siya na backing or U-turn at traveling naman siya in very minimal or slow speed. Lumalabas naman sa investigasyon na kasama ang jeep sa motorcade ng isang tumatakbong politiko para sa halalan sa Mayo. Nung nangyari yung insidente is hindi naman siya actually bibiyahe or namamasada. Accordingly, kasama sa isang
convoy of vehicles passing through yung area of responsibility ng Sangay, Municipality of Sangay. Sa ngayon, wala pa naman umanong naghahain ng kaso sa Sangay MPS na may kinalaman sa insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Patay ang isang motorista habang sugatan naman ang isa pa na magkasalpukan sa Manito Albay hapon noong Biyernes. May paalala naman ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada. May report si Danica Garcia. Duguan at walang malay ang dalawang lalaking ito sa gitna ng daan sa bahagi ng Purok 1, Barangay Cavite, Manito Albay. Matapos na masangkot sa aksidente ang kanilang sinasakyang motorsiklo alas 3:50 ng hapon nitong Biyernes. Kinilala mga motorista na sina alias Janjan, 48 anyos, residente ng Barangay Ikba, at alias Eddie Boy, 57 anyos, residente ng Barangay Cavite. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Roland Almanza, Chief Investigator ng Manito Municipal Police Station, galing sa sentro ng Manito si alias Janjan at patungo sa ng Barangay Cavite, habang galing sa Barangay Cavite patungong sentro ng Manito si alias Eddie Boy nang magkasalpukan. Sa lakas ng impact, pawang nagtamo ng sugat sa kanilang katawan ng dalawang motorista na agad naman na isinugod sa Manito Municipal Hospital, subalit idineklarang dead on arrival si alias Janjan. Ang bali doon sa isang witness na nagsabi, alam mo yung Adam's apple, ma'am? Tata ito sa handlebar ng kanyang motorsiklo. Para sabi na picked up daw yung Adam's apple pa yan dyan. Dito sa league natin. Lumalabas sa investigasyon na kapwa walang suot na helmet ang dalawang motorista. Panawagan po natin sa ating mga kababayan, hindi lang po dito sa bayan ng Manito, na tayong mga nagmumotor, especially yung mga nagmumotorsiklo talaga. Kailangan nating magsuot ng mga gear, protective gear tulad ng helmet, pagsapatos, at yung iba, di ba, mayroon pang mga gloves para maiwasan natin ang mga ganyang pangyayari. Kasi madalas talaga sa mga aksidente, pag hindi nakaka-helmet, nagiging kausa ng pagkamatay. Mataas po ang porsyento, kung titingnan natin yung statistics, mataas po talaga, 70% ng death cause ng motor vehicle accident, especially yung mga nagmumotor, ay ang mga rider ay wala pong mga suot na protective helmet po. Samantala, desidido naman na magsampa ng kaso ang naiwang pamilya ni alias Janjan laban kay alias Eddie Boy na kasalukuyang nagpapagaling pa ngayon sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Unang araw ng local campaign period sa Bicol, generally peaceful ayon sa PNP. At lalagis sa Kainsaka, Camarines Sur, sugatan sa paranaksak ng kanyang bayaw. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Munyanta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa ganang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa Balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Unang araw ng local campaign period sa Bicol, generally peaceful ayon sa PNP. Maayos at mapayapang halalan sa darating na Mayo, patuloy umanong pinagsusumikapan ng mga otoridad. Narito ang aking report. Generally peaceful ang unang araw ng local campaign period sa Kabicolan ayon sa tagapagsalita ng Philippine National Police Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malo Calubaki. Aniya, wala naman silang naitalang major incident sa rehiyon mula nang mag-umpisa nitong Biyernes ang unang araw ng pangangampanya ng mga lokal na kandidato na tumatakbo sa iba't ibang posisyon. Resulta lamang umano ito ng kanilang pinapatupad na mahigpit na security measures para sa nalalapit na halalan. So far, the first day, wala naman tayong major incident na nangyari. So, very peaceful din naman yung pag-launch ng local election or local campaign period. Yun nga lang, hindi naman silent dahil yung mga yung mga sound nila, di ba? So, every left and right, maririnig mo. So far, yun nasa tayo, nasa local campaign period na. And it's a very peaceful. Dagdag pa niya, patuloy nilang pagsusumikapan na maging maayos at mapayapa ang halalan sa darating na Mayo, katuwang ang Commission on Elections, Armed Forces of the Philippines at iba pang law enforcement agencies. Kami rin po sa PNP, dahil we support din naman yung mga efforts ng COMELEC, nandun din kami to bantayan yung ating mga mamamayan, yung may mga katanungan or even may mga magre-request sa amin ng security during campaign, pagkampanya nila, nandun naman ang PNP. And we are non-partisan, we are apolitical, any color, ano man ang partido mo, pag nag-request kayo ng security for PNP, nandito lang po kami. Magtatagal ang national at local campaign period hanggang sa May 10. Samantala, hindi muna maaaring mangampanya ang mga kandidato sa April 17 o Monday Thursday at April 18 o Good Friday. Bawal na rin ang pangangampanya sa May 11 o sa araw bago ang halalan at sa mismong araw ng halalan sa May 12. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parbasena. Sugatan ng isang lalaki sa Gainza, Camarines Sur ng saksaki ng kanyang bayaw. Kusa namang sumuko sa mga otoridad ang sospek. May report si May Insinares. Sugatan ng isang lalaki matapos nasaksakin ng kanyang bayaw sa Zone 4 Barangay Sampaloc, Gainza, Camarines Sur, alas 7 kagabi. Kinilala ang biktima na si alias Leo, 47 anyos, magsasaka at residente ng Barangay Grialbo, San Fernando, Camarines Sur. Habang kinilala naman ang suspect na si alias Eli, 52 anyos, magsasaka at residente ng nasabing lugar. Batay sa investigasyon ng Gainza Municipal Police Station, galing sa inuman, naglalakad pa uwi ang biktima sa kanyang tinutuluyan sa Barangay Sampaloc, parehong bayan, nang abangan ng suspect at saksakin sa kaliwang bahagi ng kanyang tiyan. Agad naman siyang isinugod sa ospital ng mga nakakita sa insidente. Kung saksak naman ma'am, daw nga stabbing pero mababaw naman yung tama and hindi naman totally na-admit yung biktima and nakalabas siya. Kanina nga pumunta na dito kasama yung witness and yung asawa niya and nag-file ng kaso.
Kusang sumuko ang suspect sa mga otoridad, ngunit hindi na na-recover ang kutsilyong ginamit nito sa krimen. Ang sabi ng biktima, wala naman daw silang malalim na away. Ang sa tingin niya lang daw is hindi siya siguro nakilala at sinaksak lang siya. Sa ngayon, nakalabas na ng ospital ang biktima habang nasa kustodiya pa ng Gainza MPS ang suspect na mahaharap sa kasong attempted homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Makeup tips para sa mga kababaihan, ibinahagi ng isang renowned makeup artist sa pagdiriwang ng International Women's Month. At Grand Proclamation Rally ng Team APG dinaos, bandang Kamikaze na kisaya. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapatabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Zumba session at health talks handog sa ilang kababaihan sa Albay ng Sunwest Care Foundation Incorporated at ng Children and Youth Wellness Technical and Advocacy Center para sa International Women's Celebration. Narito ang aking report. 150 kababaihan mula sa iba't ibang barangay sa lalawigan ng Albay ang nagtipon kahapon sa Barangay Buyoan, Legazpi City para sa libreng Zumba session at health talks, isang International Women's Month event na inorganisa ng Sunwest Care Foundation Incorporated sa pakikipagtulungan ng Children and Youth Wellness Technical and Advocacy Center o CIWTA. Kasama sa mga naimbitahang dumalo ay ang mga kababaihan mula sa Didong Santo Domingo, Matnog Daraga at ang mga miyembro ng grupong Pido Diday ng lungsod ng Legazpi para sa ilaw ng kanilang tahanan na si Maria Teresa Orbia. Dahil sa Zumba, nabawasan ang kanyang stress at nadagdagan pa ang kanyang kamalayan sa ibang bagay sa tulong ng health talks ng CIWTA. Para sa akin, isang napakalaking bagay bilang babae
na kami, nabibigyan na kami ng maraming chance, pagkakataon, at kami naririnig na hindi katulad noon na parang wala lang, babae lang, ngayon hindi na. Ipinagpapasalamat naman ni Punong Barangay Ronaldo Miña Sr. ang pagkakapili sa kanilang barangay na pagdausan ng aktibidad. Dakula na parte na ang Barangay Buyuan. This is part of our promotion that Barangay Buyuan is embracing the rights of the women, especially ining pausi, na pig-implementar ta dito sa tuyang barangay. And dakula na salamat na nataunan si pagkakataon na ang Barangay Buyuan ang maging host sa ngunya na pagsisilibrar ang Women's Month. Pinuri naman ni Dr. Merilendra Penetrante ng SIUTAC ang inisyatibang ito ng SCFI na nagbibigay ng pagpapahalaga sa kanyang mga kapwa babae. Tandaan po sana natin lagi, babae ka, hindi babae lang. No? Marami kang magagawa, marami kang kayang gawin, marami kang pwedeng kontribusyon para maging mas maganda ang komunidad at ang pamilya mo. So celebrate being a woman. Ayon kay Jimena Quiros, ang Executive Director ng SCFI, layunin ng aktibidad na isulong ang maayos na kalusugan, empowerment at pagkakapantay-pantay ng kasarian sa lalawigan. Etong mga nanay na to, sila talaga yung hands-on sa mga bata. So if we will not give importance sa mga nanay, natural may epekto yan sa mga bata. So with this, we at least indirectly helping the children, we are ensure na kahit papano yung mga bata natin ay naaalagaan o nabibigyan pansin ng mga magulang, ng mga parents, especially ang mga nanay. Siniguro naman ng SCFI na magpapatuloy ang lahat ng kanilang inisyatiba upang makatulong sa pagpapaangat sa buhay ng mga albayano. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Provacena. Makeup tips para sa mga kababaihan, ibinahagi ng isang renowned makeup artist mula sa Albay para sa pagdiriwang ng International Women's Month. May report si Angeline Dagta. Ibinahagi ng nationally awarded makeup artist mula sa Albay na si Vince Matthew Villar ang ilang tips sa pagme-makeup sa 60 kababaihan mula sa iba't ibang bahagi ng lalawigan sa isang makeup session sa isang mall sa lungsod ng Legazpi nito lamang Sabado. May tema ang aktibidad na Radiant You, Celebrating Self-Love with Makeup, isang International Women's Month event na inorganisaan ng Junior Chamber International o JCI Daraga. Bukod sa mga paraan ng tamang pag-apply ng makeup, tamang kombinasyon ng mga ito at makeup sa anumang uri ng okasyon, ibinahagi rin sa aktibidad ang mga paraan upang mas maging radiant ang balat ng kababaihan. Super thankful po ako kasi this is a once-in-a-lifetime opportunity that I can share my talent to a lot of people, especially to the women of Albay. I believe that Rani can do it, of course, but expect me to do my best to make her beautiful even more. Ilan sa mga nakatrabaho ni Villar ay ang top beauty queens tulad ni Miss Supranational 2013 Mutia Datul, Miss Philippines Earth 2021 Nala Ansherbahi, Miss Aura International 2021 Alexandra Faith Garcia at siya rin ang handler at makeup artist ni Miss Universe Philippines Albay 2025 candidate Rani Lachmidado. Isang karangalan umano kay Villar na maibahagi ang kanyang kaalaman sa pagme-makeup na naging daan rin upang mas makilala siya hindi lamang sa ating rehiyon kundi pati na rin sa buong bansa. My message to the women out there is to be strong, be brave, and always fill your heart with love because everything is possible as long as you believe in yourself that you can do everything. Ayon kay Jonel Magdaraog, presidente ng JCI Daraga, ito ang kauna-unahang makeup session at seminar na kanilang inorganisa ngayong International Women's Month celebration. Layunin umano nila na sa tulong ng makeup session, mas maboost ang self-confidence ng kababaihan. Yes, this is the first time na nagkaroon kami ng Radiant You, ng project ng JCI Daraga in connections with Women's Month. We conducted this kind of activity. This is the Radiant You. So nag-initiate kami ng ganitong project para to empower nga na women's. We will make this Radiant You 2.0 something. Every year siguro nagagawin po ulit namin to para naman maturuan namin yung mga kababaihan, not just kababaihan, even male. Nag-makeup na rin ngayon.
So para at least ma-boost yung self-confidence nila sa personal development. Siniguro ng JCI na patuloy silang gagawa ng mga proyekto o programa na magbibigay ng boses sa mga kababaihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Grand Proclamation Rally ng Team APG idinaos noong Biyernes. Nakisaya naman sa rally ang bandang Kamikaze. May report si Rose Bilista. Dinagsa ng libu-libong supporters ang Sawangan Park sa lungsod ng Legazpi nitong Biyernes para sa Proclamation Rally ng Team Asenso para sa Gabos o Team APG. Pinangunahan ng rally ni Legazpi Mayoral Candidate Hisham Ismail kasama ang kanyang buong team. Dumalo rin sa pagtitipon si Ako Bicol Party List 2nd nominee at kasalukuyang mayor ng lungsod na si Alfredo Garbin Jr. at si Christopher Kitoko na tumatakbong kongresista sa ika-2 distrito ng Albay. Sa kanyang talumpati, tiniyak ni Ismail na ipagpapatuloy niya ang magagandang sinimulan ni Garbin at mas paghuhusayan ang mga serbisyo sa lungsod kung sakaling ihalal siya ng mga Legaspenyo. Asahan ninda na may rilingan pa kami kunya na maabot na 45 days campaign period. Maikot kami sa indang barangay asin ipabagsak me, asin ilalatag me ang samuyang konkretong programa, plataforma, asin plano para sa samuyang padabang siyudad na Legazpi asin ipapadagos ang pagpauswag asin pagtao ki Asenso sa Gabos. Bako lang po sa kuya asin kaiba ko ang bilog kong linyada asin Ayon naman kay Garbin, magpapatuloy pa rin ang kanyang mga programa sa lungsod kahit pa pinili niyang tumakbo muli bilang 2nd nominee ng partido. Patuloy lang ang aming pagsiservisyo sa ating mga kababayang Bicolano. Yung serbisyo na inumpisahan natin 15 years ago, ating ipagpapatuloy at papalawakin pa. Ilan nga sa libu-libong dumalo sa rally ang residenteng sina Arian Esquivel, Lee Tripulca at Reggie Balanta. Bilang taga rito and bilang isang voter, masaya ako na kahit maulan ay patuloy pa rin ng Team APG na yung campaign nila ay ma-present yung sarili nila and of course yung platforms na gusto nilang ipaalam sa publiko and yung intention nila na makatulong sa mga taga-Legaspeños. Sulit po, sulit. Kasi madaming tao, enjoy lahat. Supportive sa banda Kamikaze. Mas okay nga yan kasi 80s ako eh. 80s, 90s. Inabangon talaga na Kamikaze. Kaya ngayon ang pagkakataon na pumunta din sa Bicol, Legazpi, pumunta pa rin ako. Dagdala pa ako ng payong, malaki pang payong. Tayo sa ating tagpuan. Nagbigay kulay naman sa rally ang performance ng OPM band na Kamikaze. Samantala, bago ang Grand Proclamation Rally, dumalo ang Team APG, Team Global Albay sa pangunguna ni Albay Gubernatorial Candidate Joey Sarte Salceda, Vice Gubernatorial Candidate Diday Co, at 2nd District Congressman Aspirant Christopher Kitoko sa isang banal na misa na ginanap sa St. Raphael Church. Salamat po sa mga taga 2nd District na talagang nagtuyo lang digdi. Ang araw ko, maski busy ka mo, may trabaho, nagkaigo ka mong panahon na mag-attend digdi sa tuyang misa. Matapos ang banal na misa, ay nagkaroon ng motorcade ang Team APG. Pinangunahan rin ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon ang motorcade sa unang distrito ng Albay. Tumatakbo si Bungalon bilang kongresista ng nasabing distrito. Pinangunahan rin ni Pulangi Municipal Mayor Adrian Salceda ang motorcade sa Ligao City. Tumatakbo si Adrian bilang kongresista ng ika-3 distrito ng Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!